Okay, so magandang araw muli mga grade 9. So ito na yung last week natin para sa ating quarter 2. So week 8 ito yung learning task number 1 and then magso-solve tayo ngayon ng radical equation. Paano ba mag-solve ng isang radical equation? So sasagutan natin ito 15 items. Okay, simulan natin. Number 1, given number 1, we have the square root of x is equal to 9. So, ano daw ang value ng x? Ito yung isosolve natin. Ano daw ang value nito? So, kalimitan, pag mga estudyante, natatakot na bagay may mga radical sign and then equal sign. So, ibig sabihin, equation na, and then radical pa. So, hindi nila alam na mas madali nga itong sagutan. Okay, so paano maging madali yan? So, yung square root, kailangan ko matanggal. So, paano ko matatanggal ito? So, walang ibang gagawin kundi i-square lang ito. Square root siya. So, imaginary yung to niya rito. So, bibigyan ko lang siya ng power na second power, squared ko. So, kung in-squared ko itong left side ng equation, so na ito yung equal sign, ito yung left side, ganun din ang gagawin ko sa right side. To balance, para maging balance, kaya nga equal eh. Kung ano yung ginawa mo sa kaliwa, siya mo rin gagawin sa kanan. So, in-square ko siya, i-square ko rin itong nasa kanan. Okay? So, pag i-square ko, so, syempre, ito ay cancel na yung radical sign, cancel na rin exponent. Matitira na yung x. Okay? So, is equal to 9 squared is 81. O, diba? Hindi may value na tayo ng x. So, kaya sabi ko sa inyo, yan ay mas madali. Okay. Ipaliwanag ko kung bakit yung nakakancel. Okay. Yung square root of x ay pwede ko siyang isulat ng x raised to the power of 1/2. Diba? So, ito yung, anong tawag dito? First topic ba natin o second topic na changing radical into exponential form. So, from radical to exponential. So, and then, pag ito ay in-square mo, so, i-square natin to syempre, kagaya ng ginawa natin dito. So, 2 times 1/2 is 1. Kaya ay nagiging x raised to the power of 1. So, ito imaginary na. Gets nyo? So, ito na yun. Okay, so, nakuha yan, So, yun. So, 1/2 times 2 is 1. So, yung 1 na ito na yun, imaginary 1. So, in-explain ko lang baka sabihin nyo, ay bakit yun ay nakakancel na lamang. Okay, so mas lalo nyo yung maintindihan pagdating nung pangalawa. Okay. Number 2. Given number 2, we have the cube root of 3x is equal to 6. So, anong gagawin natin dito? So, hindi siya squared. I-erase ko naman siya ay sa 3. And then, ganun din yung sa kaliwa. I-erase ko sa power of 3. Cube. Raise to the power of 3. So, bakit? Ayun, makakancel ko uli yun. Yung cube root at saka yung exponent na 3. So, ito ay magiging 3x na lang. And then, ito naman ay 6 times 6 times 6. So, gawin na natin to. Ilong method natin to. 6 times 6 times 6. So, bakit nilong method yan sir? Dahil meron pa tayong i-divide na. Kasi x lang isosolve ko, di ba? Divide ko muna ng 3. So, 3 divided by 3 is 1. So, makakancel lang. Imaginary ulit yung 1. So, natira ko ay x. So, dito naman sa kabila, kaya hindi ko agad tinimes yung 6 na tatlo, may makakancel pala ako dito. 6 divided by 3 is 2. O, diba? Napaliit ko pa. So, 2 times 6 times 6. Okay, baliktaran natin. 6 times 6 is 36. Times 2 is 72. Diba? So, pinapadali ni sir ang inyong lesson. Okay, next. Number 3. So, nandito yan. So, given natin sa number 3, we have 4 square root of x is equal to 6.
So, sa pagkakataong ito, yung ating radical ay may numerical coefficient. So, tatanggalin mo, bago ko i-square dito, kasi ito ay square root, ay tatanggalin ko muna yung numerical coefficient, para mas madali, para mas maliit na yung ating e-squared. Okay, so divide ko muna ito both sides by, again, kung anong gagawin sa kaliwa, siya mong gawin sa kanan to balance, So, 4 divided by 4, di ba nawala na yung kanyang, ang tawag dito, numerical coefficient. So, natira ko na lang ay square root of x. Sa kabila naman, 6 over 4, so pwede natin siyang i-lowest term as 3 over 2. So, tama ba? By 2. 6 divided by 2 is 3 and 4 divided by 2 is 2. Tama? So, lowest term lang. Yan. So, dito, ito na lang. Square root of x na lang. So, ibig sabihin, pwede ko na siyang i-squared. Kaliwa, in-squared. Siyempre, yung kanan, ganun din. I-squared din natin. Okay? And then, cancel yung radical, cancel yung exponent, natira si x. Okay. And then, siyempre, 3 squared is 9. And then, ang denominator, 2 squared is 4. So, final answer. Kasi hindi na pwede siyang i-lowest term. Okay? Next. Number 4. Parang medyo mabilis-bilis tayo. Okay, in number 4 naman, hindi naman siya numerical coefficient ang kasama. So, talaga siya? Isang term lang. So, ito ay 2 terms. Itong nandito, and then ito ay single term. So, ito ay binomial. So, ito ay monomial. So, walang ibang gagawin kundi ilipat lang ito. Para mag-solo lang itong square root of x. So, isulat ko na itong square root of x is equal to yung 12. Isusulat ko muna yung 12. And then, syempre, pag inilipat ko ito sa kabila ng equation, mag-change ng sign. So, from positive, magiging negative. So, minus 7 siya. And then, diretso lang ang sagot. 12 minus 7 is 5. Okay? Di ba? Back to basic tayo. At squared natin both sides. Okay? Cancel ang radical, cancel ang exponent. So, x is equal to 5 squared is 25. So, 5 times 5. Okay? So, that is number 4. Okay, next. Number 5. Okay, so number 5, ang given natin ay 4th root of 3x minus 5 is equal to negative 8. Okay, so again, meron na naman tayong ililipat sa kabila. So, isulat ko muna ito. We have this as 4th root of 3x is equal to yung nandito, negative 8. And then, ililipat ko from negative magiging positive kasi ililipat ko ng backward, na ito yung equal sign. Nilipat ko, so magiging itong plus 5. Change the sign. Okay, and then next, copy lang ulit. 4th root of 3x is equal to negative 8 plus 5 is, so may utang akong 8, pero may 5 pesos ako, binayaran ko yung utang ko. May natira akong 3 utang, so negative 3. Okay? Okay, so, ito na ulit, back to basic ulit tayo. So, monomial at saka monomial, anong ilalagay ko? Okay, 4th power, So, ika-4 na power, para makancel ko yung 4th root, tanggal ang radical, tanggal ang exponent. So, ito ay 3x is equal to, ilan daw na negative 3? So, 4. 4 na negative 3. 1, 2, 3, 4. Ay, negative ito. Sorry. 4 na negative 3, Okay. So, sir, bakit hindi mo na naman yan minultiply agad? Kasi may i-divide pa ako. Okay, divide both sides by 3. So, 3 divided by 3 is 1. So, na-cancel na. So, natira na lang yung aking x. Okay, and then, 3 divided by 3. So, wala na rin. Natanggal na. So, ito ay 1. So, unahin muna natin yung sign. Negative times negative is positive. Times negative, negative. Times negative is positive. Tama? Okay. Para mas larang maintindihan, tingnan na itong gagawin sir. Negative times negative, positive. Negative times negative, positive.
And positive times positive, so syempre positive yan. Okay? Okay. Multiply. So ito yung 1, bali wala na. 3 times 3 is 9. Times 3 is 27. Okay, positive 27. Okay? Next number. Sorry. Na ito. Okay, number 6. So, given natin sa number 6 ay the square root of 3x minus 2 is equal to 5. Okay. So, sa pagkakataong ito naman, binomial yung nasa loob ng radical sign. Sir, paano na yan? Parang medyo mahirap na. Kasi binomial na yung nasa loob. So, mas madali rin yan. Kasi tatanggalin mo lang yung radical. So, square root siya. So, ibig sabihin, i-squared ko lang, power of 2 lang. Para makancel agad ang radical sign. So, tatandaan kung anong ginawa sa kaliwa, gagawin sa kanan. So, tanggal yung radical, so cancel yung exponent. So, natira yung binomial na nasa loob. 3x minus 2 is equal to, syempre, ilagay mo na yan. 5 times 5 is 25. And then, yung may x na hinahanap natin, so we have 3x is equal to 25. So, hindi na sinulat doon kasi ililipat ko. Bakit ililipat? Kasi siya ay constant lamang. Pagsasamahin ko yung constant sa constant. So, ililipat ko, mag-change ng sign, plus 2. Okay? And then, 3x is equal to 25 plus 2 is 27. Okay? Kaya lang yung x ko ay may kasamang 3. Para matanggal ang 3, divide ko both sides by 3. 3 divided by 3 is 1. So, cancel lang. Natira yung ating x. And 27 divided by 3 is 9. Okay? So, next natin, number 7. Okay? So, number 7. So, fifth root, malaki na. So, fifth root of x plus 5 is equal to 7. So, may radical and then meron tayong constant. So, ililipat ko lang ito dito. Okay. So, isulat ko ito. Fifth root of x is equal to 7. Then, ililipat sa kabila, mag-change ng sign. Minus 5. Okay. And then, again, isulat uli. The fifth root of x is equal to 7 minus 5 is 2. Tama? Okay, positive 2. And then, ano ang gagawin kong power sa tigabila? So, yan ay 5. Raise to the power of 5. Para makancel natin yung fifth root, cancel exponent, natira ang aking x. At ang 2 to the fifth power, so, na-review ko na ito sa inyo. So, 5 2. 2 times 2 times 2 times 2 times 2. So, 5. Para mas madali nyo tandaan yan, 2 times 2, 4. So, ito yung 4 din. And then 2. So, 4 times 4, 16. And then times 2, 30. Ay, sorry. 32. Okay? So, x natin ay 32. Okay. Next, number 8. So, given number 8. So, given number 8, we have the cube root of x is equal to 3 cube root of 7. So, left side at saka right side ay may radical sign. So, eliminate na agad natin yan. Ito ay raised to the power of 3. Parehas, raised to the power of 3. So, ito, cancel agad ng cube root at saka yung exponent na 3 na try x. So, dito, yung 3 ay kailangan erase ko rin sa power ng 3. So, ibig sabihin siya ay 3 cube. Gets nyo? Kasi iba ito eh. Ito ay numerical coefficient. So, ito naman, ang matitira naman dito ay yung 7 na lang kasi makakancel ito. Makakancel itong cube root at saka yung exponent. So, matitira ko na lang dito ay 7. Okay, gets? Okay, next. So, x is equal to 3 cube. So, 3 cube ay 3 times 3 times 3. Okay?
So 3 times 3 is 9, and then 3 times 9 is 27. Times, yung natira, 7. Okay. 27 times 7, so i-manual natin. 27 times 7, 7 times 7 is 49. 14, 7 times 2 is 14, plus 4, so 189. Okay, 189. Okay. So in number 8, we have 189. Next. Okay, number 9, ang given naman natin ay 8 minus the 4th root of x is equal to 7. Okay. So, meron na naman tayong constant dito sa left side and then constant sa right side. Ililipat ko lang uli yun, ano. So, ibig sabihin, isusulat ko lang ito. Rewrite ko lang. So, yan ay negative 4th root of x is equal to 7. And then, positive, ililipat ko sa kabila. Mag-change ng sign. Minus 8. Okay? So, rewrite ko lang uli. Negative 4th root of x. Negative 4th root of x is equal to, so 7 minus 8. Mas malaki yung aking pambawas. So, ibig sabihin subtraction yan. So, negative 1. Okay? And then, para hindi tayo malito sa sign, kasi parehas naman siyang may negative, at saka ito pati isosolve natin, i-multiply natin both sides, multiply natin both sides by negative 1. So, negative times negative, so positive na siya. 4th root of x is equal to negative times negative, so positive na rin. Para wala siyang, para hindi malito, Gets nyo? So, sana yung nakuha yun. Kung ano yung ginawa sa kaliwa, siya ko rin gagawin sa kanan. Okay. And then, ano ang kanyang magiging power? So, syempre, kung ano yung root, o yung index, o yung order, siya kung gagawing power, So, that is raised to the power of 4. Ganon din sa kabila. And then, cancel yung radical, yung fourth root, cancel exponent. X is equal to, 4 daw na 1. 1 times 1 times 1 times 1. So, isinulat pa ni sir, So, is equal to positive 1. So, again, tatandaan, pag ang base ay 1, kahit pa yan ay raised to the power of 1,000, yun ay 1 pa rin. Pag ang base ay 1. Okay. Next, number 10. So, hindi pa ito uli. Ito ay 15 items, Number 10 tayo. So, given number 10, we have 3 times the cube root of x is equal to 12. So, again, meron na naman tayong numerical coefficient nung radical. So, ang gagawin lang natin yan ay divide both sides, para matanggal. Kung ano yung numerical coefficient, siya yung pang-divide. Siya yung divisor. 3 divided by 3, so nakancel lang siya. Natira ko dito ay cube root of x is equal to 12 divided by 3 is 4. Okay? And then, syempre, cube root yan. So, raise to the power of 3 tayo. Para makancel agad. Cancel yung cube root. Cancel yung exponent na 3. So, natira si x. So, 4 raised to the power of 3. So, yan ay 4 times 4 times 4. Okay? 4 times 4 is 16. And then, 16 times 4 is 64. Okay, 64. Number 10 is 60. Number 10 ay 64. Okay, 5 na lang, So, kuha natin yung 5. 11 to 15. So, number 11. Okay. So, in number 11, so, nandito na. So, binomial na, then parehas pang nasa loob ng radical sign. So, the square root of 2x plus 2 is equal to the square root of x plus 10. Okay? So, parehas naman siyang square root. So, walang problema. Squared lang natin parehas, Both sides na equation. Siyempre, makakancel ang radical dito, cancel exponent. Dito rin, cancel yung radical, cancel exponent. So, natira sa akin ay, yung nasa loob, 2x plus 2 is equal to x plus 10. Okay? And then, nung kayo ay nag-aaral ng algebra, so yung
elementary algebra. So, pagsasamahin natin yung may variable, and then yung constant. So, ito, ililipat ko sa kabila, yung x, and then itong 2, ililipat ko dito. So, para magkahiwala yung variable at saka yung constant. Okay? So, copy ko lang ito, 2x, ililipat ko sa kabila, change na yung sign, minus x. Sorry, na labo. Yun. So, na. And then ito, equal sign, 10. And then ito, ililipat sa kabila, minus 2. Okay? And then, 2x minus x is x. So, dalawang x, bawasan ko ng isang x na lang. And then, syempre, 10 minus 2 is 8. Okay. So, kung titingnan lang yung number 10, kala mo yung mahirap, yung pala yung napakadaling tanggalin ng kanyang radical sign. Okay? Next tayo. Number 12. Okay, given number 12, we have the square root of x squared minus 144 is equal to 0. Bakit may 0 na? Okay, mas madali yan. Tanggalin natin ang radical sign. Squared natin both sides. Cancel ang radical, cancel exponent. X squared minus 144 is equal to 0 times 0. Nalabo. 0 squared, 0 times 0, siyempre yan ay 0. Okay. And then, x squared, ito yung kanyang may variable, hindi nililipat sa kabila yung constant, from negative, magiging positive. Sir, final answer na ba yan? So, hindi pa. Kasi ito naman, wala nga siyang radical, may exponent naman. Diba? So, paano naman tanggalin ang exponent? So, kabaliktaran naman. I-squared ko naman siya. Gagamitan ko naman siya ng radical sign. Okay? So, ibig sabihin, cancel yung radical, cancel naman yung exponent natira sa x. Okay, and then nung nag-aral kayo ng first grading, square root of 144, 144 is a perfect squared number. So, kaya ngayon ay second power, ibig sabihin dalawa yung roots. So, yun ay isang positive at isang negative. So, yun ay 12. Okay? So, ibig sabihin dalawa ang sagot sa number 12. Isang positive and negative 12. So, kung tatanggapin ni ma'am ninyo yung positive lamang, so positive lang. Kung pang parehas, so mas maganda, kasi yun naman kasama sa solution. Dalawa yung value ng x. Okay? Number 13. Okay, so number 13 ay parang may square din, Okay, so tingnan natin, parang mahaba-haba ito, So, parehas naman, lahat naman sila ay may variable, So, x dito, so wala akong ililipat. So, ang mas magandang gawin yan, ilipat ko na ito dito. Para mas madali itong ma-eliminate, Okay. So, ilipat na muna natin. So, bakit inilipat ni sir? So, x squared plus 3 is equal to 3x minus x. So, bakit inilipat ni sir? Kasi ito ay masisimplify natin, So, parehas na silang may tatlong x, bawasan ng isang x, okay? So, again, copy lang uli ito. X squared plus 3. So, isa kasama yon. Then, 3x minus x is equal to 2x. Okay, so na yun na. So, pwede na natin siyang i-squared both side. Okay, cancel ang radical, cancel ang exponent. So, natira sa atin yung x squared plus 3 is equal to 2x squared is, so 2 times 2 is 4. Then x squared. Okay, bakit baga nalabo ang ating camera? Yung nakikibo. Okay. So, kung makikita ninyo, so, ito ay squared and then ito ay squared. Ililipat ko lang siya, So, pagsasamahin ko again yung
may variable. So, x squared, ililipat ko, minus 4x squared is equal to, ito naman ay magiging negative 3. Tama ba? Okay, so negative 3. And then, x squared minus 4x squared. So, negative 3x squared. So, may isa akong x squared, pero may apat akong negative, So, change na, babawasan ko lang, pero negative kasi mas malaki ang pambawas. So, anong gagawin dito? So, copy lang, is equal to negative 3. And then, divide both sides by negative 3. So, negative 3 divided by negative 3 is positive 1. So, cancel na. 1 times x squared is x squared. Negative 3 divided by negative 3 is negative divided negative. So, positive 1. Okay? And then, pag punta dyan, so x squared, sir, final answer na ba ito? So, hindi pa yung final answer. Bakit? Kasi mayroon siyang, anong tawag dito? Power, may exponent pa. So, kung ano yung ginawa natin sa number 12, ganun-ganun din yun. So, take the square root of both sides. Cancel radical, cancel exponent. So, again, dalawa yung magiging sagot natin. X is equal to, 1 is a perfect squared number, positive and negative 1. Okay. So, yun yung number 13. Okay, so, dito na tayo sa number 14, Dalawa na. So, yung number 14, given natin ay 2 square root of 3x plus 1 is equal to 4x. Again, meron tayong numerical coefficient ang radical. So, eliminate muna natin yan. Tanggalin natin by dividing both sides by 2. So, kung ano yung kanyang kasama, so yung ang pang-divide, So, cancel. So, natira sa atin ay 3x plus 1 is equal to, so 4 divided by 2, so yun ay magiging 2x. Okay? Okay, next. And then, ang mangyayari natin dito ay tatanggalin natin ito. Yung radical. So, squared lang natin both side. Cancel ang radical, cancel ang exponent. So, natira ay 3x plus 1 is equal to 2 squared. 2 squared is 4. And then, x squared is x squared. Okay, meron na naman tayong, anong tawag dito? Second power, quadratic equation. Quadratic term, linear term, and then constant term. Kompleto. So, ilipat ko sa kabila. So, ililipat ko, magiging negative, Change the sign. Negative 4x squared, then copy, plus 3x plus 1 is equal to 0. So, quadratic equation ang ating isosolve, So, ibig sabihin, dalawa pa rin yung makukuha nating value ng x. So, ang gawin na natin itong, positive yung quadratic term. Okay. Multiply na natin both sides by negative 1. So, change lang ang sign. Negative times negative, positive, 4x squared. Negative times positive, so negative 3x. Negative times positive, so negative 1 is equal to 0 times negative 1 is 0. Okay? Basta sabihin nyo, sir, negative 0, walang negative 0. 0 nga yun di ba? Gets nyo? Baka sabihin nyo, sir, positive times negative, di negative 0, so hindi. 0 lang, walang negative 0. Okay? Okay, so standard form na ito. Anong mas maganda diyang, anong tawag dito? Gamitin dun sa natutunan nyo ng first grading. Factoring na lang, So, kita na pala yan, Kasi 3 at saka negative 1. Okay? Factoring na lang. So, ang factor nito ay 2 times 2 at saka 4 times 1. Kung 2 times 2, hindi nyo makukuha ito. Kaya walang iba yan kundi 4, 4 at 1. So, 4x at saka x. And then, negative ito. So, ibig sabihin yan ay isang positive at isang negative. Kasi negative ito Di ba? So, ang positive, okay, gets na ito. Kasi dapat ay negative 3 ang nasa gitna. So, negative 1 ito.
para maging negative 4. Okay, so ito ay plus 1. So 1 times negative 1 is negative 1. Okay, gets nyo? And then, so 1, so na ito yun. Ito ay x, and then ito ay negative 4x. So may kita nyo, x plus negative 4x is negative 3x. So kuha natin ang nasa gitna. Okay? Okay na ito? Okay. So ito ay solution lang ito. Ipinaliwanag ko lang kung bakit ito naging factor. Pero ang factor talaga ay na ito. Okay. Dito natin. Layo. Dito natin sa para kita nyo mas malagigay. So isang 4x plus 1 is equal to 0. So ito yun isang factor And then itong isa ay x minus 1 is equal to 0. Okay. So ito muna ang kabila. We have 4x is equal to, ililipat sa kabila, negative 1. Shit na. Bakit ganito ang camera ni sir? Yun. Okay. So negative 1, then divide by positive 4. So, na-cancel yung 4, natira x. So, x here is negative 1/4. So, sa kabila naman, mas madali, ililipat ko lang, So, x is equal to positive 1. Okay, so dalawa. So, analyze natin. So, kung negative ang nasa loob, so, tingnan ha. Kung negative, so, ito, kung negative ang nasa loob, negative 1/4, so, ibig sabihin, magkakaroon tayo ng negative sa loob ng radical sign ay siya ay square root. So, ibig sabihin, magkakaroon tayo ng not real na number. So, kung matatandaan nyo dun sa nature ng roots, so, ito ay magiging imaginary. So, not real. Kasi negative yung nasa loob. Anong tawag dun? Discriminant dun sa inyong, yung sa nyo, yung nasa loob ng radical sign ng quadratic equation, discriminant. So magkakaroon ito ng negative. So ibig sabihin ito ay hindi siya kasama sa solution kasi ang sinasab ang sa atin ay dapat yung solution lang. Pero kung 1, so tingnan natin. Kung 1, tingnan ha. So kung 1 ang x, 3 times 1 is 3. Plus 1 is 4. Then square root of 4 is 2. Times 2 is 4. So, kung x ay 1, so 4 times 1 is 4. Okay? Kaya sila equal. Pero kung itong negative 1/4, so again, ito ay magiging not real, imaginary. Okay. So, ang ibig sabihin, ang kukuhain ko lang na final answer para mas madali. So, sana yung 19 PM nyo ako kung hindi nyo naintindihan. Bigay ko sa inyo to ng solo. Okay. Ito lang ang kukuhain ko. Ay sir, bakit po doon sa doon po sa number, pakita ni sir, buti natin yung camera. Ba't po doon sa number 12 at saka sa number 13, isinama nyo po yung negative? Ay kasi siya ay perfect squared number naman. Gets nyo? So dito naman, hindi naman siya perfect squared number, And then at the same time, fraction pa, tas negative nga nasa loob. Ito naman maski negative, wala yan sa loob, hindi siya nasa loob man, i-squared siya, kaya magiging positive. Gets? Okay. Ay, sir, ano po ang tawag dito? So, ito yung tinatawag natin na erroneous root. Naku, na yan ang spelling natin. Ano bang spelling erroneous? Erroneous root. Okay. So, baliktad nga. Okay, so erroneous root siya, So, bigay ko sa inyo ang meaning niya erroneous. Okay, again, basta number 14, positive 1 lang ang ating kukuhain. So, ito ay erroneous nga, kaya nga erroneous error ito. Pampalito lang, pero hindi siya kasama sa solution set ng value ng x para sa number 14. Okay? Yun, naipaliwanag din ng maayos. Next, last number, 15. So, ang given natin ay 2 plus the square root of x plus 1
minus, may subtraction pa, ano ba ito? Negative, minus the square root of x plus 5, the square root of, sorry, 2 plus the square root of x plus 1 minus the square root of x plus 5 is equal to 0. So, medyo nalilito na siya. Okay. So, anong gawin natin? So, mas madali, ilipat na lang natin to kasi negative. Sa kabila. Para maging positive. Okay. 2 plus the square root of x plus 1 is equal to, maging positive x plus 5. Yan. Para pag take natin ang square root, both sides, naku, mayroon tayong binomial. Okay, so dito sa kabila, unahin ko para medyo madali-dali ang pagpapaliwanag. Cancel na yung radical, walang problema. X plus 5, yun na lang ang natira. So dito, ita-times ko daw ito ng 2 beses. Okay? Ipakita natin ng mahabang solution para mas lalo nyo maintindihan. So, ibig sabihin niya ay 2 plus the square root of x plus 1 times 2 plus the square root of x plus 1. Second power di ba? So, walang problema dito kasi ito, kinansel lang yung radical. So, dito naman, binomial kasi ito. Kaya, ibig sabihin, magdi-distribute tayo nito, Pero kung kayo ay sanay dun sa special product, so mas madali sa inyo. Kaya lang, ginagawa ito ni sir para sa mga hindi sanay dun sa special product na square of binomial. Okay, distribute natin. 2 times 2 is 4. 2 times the square root of x plus 1 is 2 square root of x plus 1. Okay? Na-distribute ko na itong first term dun sa dalawa. Ito naman, second term. X squared, the square root of x plus 1 times 2 is 2 square root of x plus 1. So, parang gayon din yung sa kabila. Baliktad lang ito. And then, ito naman, x plus 1, the square root of x plus 1 times the square root of x plus 1. So, parang makakancel ko lang yung radical nun. Kasi squared, parang ito lang yun, 2 beses. Ay, bakit equal sign? So, ibig sabihin, tatanggalin ko na yung kanyang radical sign. So, plus x plus 1. So, again, ito at saka ito ay parang ginanito ko lang, in-squared lang. And then, ayun, haba pala. Copy ito, x plus 5. Okay? So, alin ang ating pwedeng pagsamahin? So, pagsamahin muna natin to para hindi malito. And then, at the same time, ito ilipat ko na dun. Yung constant. Okay. So, 2 times, 2 plus 2. So, yun ay 2. Sorry. 2 plus 2 nga di ba? Okay. So, yan ay 2 plus 2 is 4 square root of x plus 1. So, siya ay pwede nating pagsamahin dahil sila ay similar radical. Square root para square root and then parehas ang nasa loob ng radical sign. So, 2 plus 2. So, magiging 4. Okay? Next. And then, is equal to, hindi pala. Meron pang x dito. Plus x. And then, ito may x sa kabila. Ililipat ko. Minus x. Okay? So, again, ito ay na ito. And then, yung x sa kabila, inilipat ko. Nag-change ang sign. Naging negative. Yan. Equal sign. Yung natira dito, 5. Ito, ililipat ko sa kabila. Magiging negative 4. And then, yung 1 dito, ililipat ko sa kabila. Magiging negative 1. Okay, gets na? Okay, next. Copy lang ito. 4 square root of x plus 1 is equal to, bakit nagmamadali? X minus x, 0 na. Wala na, hindi ko na isusulat Kaya inilagay ko is equal to. And then dito naman, 5 minus 4 is 1. Minus 1, 0 na ito. Okay? So, dito pala, paliwanag ko muna, bakit ito lang ang natira. X plus 5, dito, mayroon tayong x na positive, and then,
4 plus 1 is 5. So, x plus 5 din siya. Kaya natira natin ay 0. Ito na lang. Okay? Yun. Next. Meron na naman tayong numerical coefficient sa radical. So, walang problema yan. Divide natin by 4 both sides. So, cancel. Natira yung aking square root of x plus 1. 0 divided by 4 is 0. 0 divided by any number or variable. Basta ang numerator niya ay 0, the quotient o ang kanyang sagot ay 0. Okay? Next. Tanggalin ang radical sign. So, squared. Cancel. Natira x plus 1 is equal to 0 times 0 is 0. Okay? Matatapos din. Then, x is equal to, yun, inilipat sa kabila. Negative 1. Sus, negative 1 lang pala yun. Okay, so natapos natin itong learning task number 1 para sa ating last week, week 8. So, kasunod ito yung learning task number 2, problem solving. Magsasagot tayo ng 10 problem solving. Okay, maraming salamat sa inyong panonood ng video lesson ni Sir. So, manatiling nakasubscribe. So, again, itutuloy natin to hanggang 4th grading. Okay, bye-bye.